Tano ang mga babae madali makahanap bago. Yan ang hapot ko na di ko pa nasisimbagan. Itong kabibreak lang, nakahanap tulos bago. Pero ang aldaw lang, nakahanap tulos bago. Di ko aram kung taano araw kayo ng mga babae. Pero kami mga lalaki, bako man kaming araw kayo na pagka-break, pagkaaga, pero ang aldaw, ikaw na tulos bago. Bako, kamulang babae ang araw kayan. Kamulang mga babae ang araw kayan. Na pagka-break, ikaw tulos bago. Ano yan, araw kayo ng relasyon nito? Ha? Basta-basta lang. Basta break, ikaw tulos bago. Iba't pa lang talaga magpadangat ang mga lalaki. Seryosong, totoong, totoo. Bagong araw ka mga babae. Na panagpadangat, basta-basta lang. Kita ng mga lalaki, panagpadangat, totoo. Hanggang to lang. Pinapamati ta, hanggang dulo. Tapos araw malampanan ka yan. Pagka-break, ikaw tulos. Siyempre makulugod sa pagmatik ng lalaki. Tapag break, ikaw tulos ang babae. Taday mo maisip, ay, araw pa lang ko kayan. Araw pa lang ko kayo, madali yung lang palitan. Siguro, kaya madali yung kitang palitan. Dahil, halangkawan ng pride ta. Halangkawan ng kayo mga pride ng mga lalaki. Aminado, halangkawan pride me. Pero kung araw ka mga babae, na pag-break, madali yung makahanap. Ano yan? Ha? Kaya ka mga babae, pag nag-break, mag-move on muna ka mo, maski 3 days lang, bakong pagka 1 hour, igwara tulos bago. Mga abok ko na magtaram, abok ko na.